Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, ito na nga ho ang official trailer para sa Peaceful Property Perfect. Ano ba? Peaceful ba? Perfect. Oo, nalilito na ako. Peaceful. Tama. Peaceful. Peaceful Property series on sale na pinagbibidahan po yan ng tambalang Tenyo, di ba? Ni Taytawan at saka ni Nui. Ayan. So by the way, Highway, marami pa nga ho tayong dapat abangan dito sa kwentuhan nila. Kaya tara na't simulan na natin kagad-agad ang ating pagre-react in 3, 2, and 1. Let's play. จากภาวะเศรษฐกิจไทยที่ตกต่ำทำให้เกิดวิกฤตอสังหาขายไม่ออกแต่ก็มีคนไทยจำนวนมากเชื่อว่าอสังหาที่ขายไม่ออกนั้นมันมีผี Hey! ตอนนี้เรื่องราวมันบานปลายไปกว่าที่คิดชาวเน็ตเขาเรียกว่าอสังหาของหลวงปู่ทุกที่เนี่ยมันมีผี What the การที่มึงสร้างเรื่องขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยมันเสียหายกับอสังหาที่มึงกำลังจะขายมึงรับผิดชอบกับสิ่งที่มึงทำไว้ถ้าจะให้กูรับผิดชอบอะไรเล่าให้กูไปปราบผีให้หรือไงแกจะรับค่าส่วนแบ่งอสังหาแค่ 1% คำนวณคร่าวๆก็คือ 1,200,000 บาทค่ะ Pirmadong Panday! ที่เขาบอกว่าพี่ป่วยทนทำอาหารไม่ได้อะมันเรื่องจริงใช่ป่ะ Super? ถ้างานนี้ปังอ่ะเฮียอาจจะได้กลับไปทำอาหารก็ได้นะ Win-win situation you know Yes Oh my god it's so excited ดิฉันเนี่ยแหละที่จะเป็นคนไทยคนแรกที่พาผีไปขึ้นศาลดิฉันไม่เอาด้วยหรอกนะคะอย่านับดิฉันว่าเป็นหนึ่งในที ทีมปราบผีวิมานสุขมั่นพร้อมให้บริการ Wow! มึงนี่เคยได้ยินเรื่องวิญญาณสกอยอาฆาตที่ตามหลอนจนโรงงานไม่ต้องสั่งปิดอ่ะ Oh no! เรียนอะไรขนาดนี้วะเนี่ยผีที่เราจะปราบเนี่ยปราบได้เฉพาะช่วงหน้าฝนเท่านั้นมึงจะบ้าเหรอผีมันไม่ได้โง่เหมือนมึงนะออกไปปังช่วยอะไรอย่างสิมึงคิดว่าวิธีของมึงจะเวิร์กหรอวะมิชชั่นของพี่ละวะพี่ก็วุ่นวายเพิ่งตายวันแรกเลย Various artists ito ha. O hindi lang sila nakaano sa isang artist lang or sa 4 main lang. Kasi there's 4 book oh. ที่มึงมือสั่นอ่ะไม่ใช่เพราะมึงเห็นผีหรอ ปังก็ดีใจมากเลยนะที่มีเฮียเป็นพี่ชาย ขอบใจนะที่ลากกูออกมาเผชิญหน้าความกลัว หลังจากนี้เราไม่มีเหตุผลต้องคุยต้องเจอกันอีก Meet the Ghostbusters. What the shit dude อันเสร็จทำไมต้องลดไลน์เนี่ย a lot พอดีผมทำมาเผื่อญาติท่านชายด้วยครับ Kinuha ng mga kamag-anak mo. ครับเป็นนี่พอ Patay. Oh no! Takutan serya nga talaga to. Abangan natin yan as they are going to be a Ghostbusters. Dito lang yan. Kasi alam nyo, bahagi ito ng GMMTV 2024 Up and Above Part 1. Diba? Yung itong sa Peaceful Property. And kaya siya naging, I guess, naging anticipation dahil Tenyo ito. Diba? And I know na Tenyo nga ito. But ito nga ho no, dahil hindi lang sa purong takutan na mangyayari no, dahil alam niyo, nandun ang nandito si Perth, nandito rin si I guess I forgot the name of that one. Yung nandun din si si Im nga ba yung doon sa Lovesick nandiyan din no? Oo, sa dito rin sa Peaceful Property no. So ayan, marami pa talaga tayong dapat abangan, plus more of
Scary. Di ba? Mamukhat mo magkapatay ng mga ilaw dito. Abangan nyo yan. Abangan nyo in the coming days. Di ba? So by the way, highway. Yan na po. Ang naging kabuuan. Sabihan na po. Ang naging kabuuan ng Ana's reaction sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, don't forget also to follow me on my social media accounts sa naka-flash. Dito lang yun. Ay, dyan lang yan. Baka naman. please. Diba? Pampahaba lang ng airtime to. Ako po si Nathaniel Subida. And as always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Ako po, si Nathaniel Subida. Keep safe, have a great, and always remember, huwag kayong makapagtakutan sa madaling araw ha. Kailangan sa gabi. Hanggang sa muli, ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!